beautiful. Very clear. No, I'm on the massage. Body massage. Ayun pa. Sige daw! Oh, sige daw. Ikaw. Magbakal na ako! It's 4 times speed well versus the generic brand. Helps prepare your family from the source so symptoms don't bother you again. Pinas, gawin ka, Bambang. Kaya sumunod ako na siya. Tawang sibuyas. Luya.
Ayos pa na ako. Okay na, magayon. Yan, lawas ko. I'm jealous. I'm jealous. Very sexy. All the tears I cried, all the pain I can't describe. I give a skin, I stuck mine. You had to say goodbye. It wasn't just a dream, it was said to me. Never is someone you you could have never is the light Sa inyo. that you still feel. Pasok ka ng dito. Parang nagpagsilangan. Bukas masina. I can raise my life forever. You stepped up to me, but then inside I know that you didn't call Hindi ako ng mga asawa ko. Si Dito. Di ba mga Lucio nga pre na kayo. Buna lang ako. I can raise my life forever. Hindi ko kababa.
Shoot ka na lang. Paano mo ano? Jogging pants. Bakit yung aler kumakanta? Yun lang. Dapat magkanta ka si Merna. Mara mo yung magkanta. Pero mas makatutsi ko. May nagtutsi mo. Kanina ko pa ikaw hinahanap dito. Gabi ako Hindi ka pakatutari ba so para pakalapat sa iya. Like that. Hello guys! Hinahanap. Hello guys! Hinahanap at nagpapamasay Hinihilot sa guys kita si mo. Tita Mami. Hello guys! Hinihilot guys si Tita Mami. Hello guys. Thank you, Beglon. Hi, Mike. Eager Christ. Hello guys! Antik ko ka dali tita ah. Dili ah. Wait mo orang kagagas ha. Hi Dadang. Kainit. May nalo ka tita. Mag-order ko sa mampa massage dito. Cellphone mo ay. Nangyari ano? Gamit niya ako. Nangyari.
Manari kaptop. Tamong guys siya di tamong. Tamong ate. Tamong good. Tamong mo yan? Tamong. Kanino yung tamong? Arabid. Kainit. Kainit. Thank you, Daddy. Ano Lati nila. naglalati, Dada? Naglalati. Naglalati na nagsi. Naglalati dyan ha. Naglalati. Nagpunak ang mga. Yan, nagaan ang mga muscles niya. Hindi mo po paano. Binaba ni Papay? Di mo pag una kay maano yung latinan ka talaga sa mga. Hindi pag una pipilo lang. Mata. Wala pipilo lang pudak. Mata sa luway-luway. Daddy, Didi, anong papailat? Didi, Ayaw, kayo, Didi. Nabigla. Pa, mana? Yung pagkakili mo. Naglalati daw. Pinilagot na bago. Hindi ka tulong. Naglalati Dada yun. Mga Yun o. Naunat mo na. Tapos ang salmaini. Adi. Video ko pagtuturo. Sa panikod niya na may hika na papaya. Si Papa mo, orang masihika. Pwede ako, ito lang sa ano lang yun. Minute. Ha? Yung ako na pagparap. Uli mo muna pagperson. Ha? Oo, yan. Di mo yung pagparakiwago, no? Sabi mo pagkulit mo na. Magawi kapag ano, para Nalapit ang Iwago bago mo mo siya yung pag pagwari. iyon mo muna. Pag makulog na pag-iyon mo, hindi mo na pagpadago. sige mo na po lang. Sakit mo na kilo. Pinatuong yun. Tulungan yung kanchi. Sila naman babantayan mo, imbis na si Papa yung bantayan mo. si Dada kayo nagbubungkaras. Si Dada ka nagbubungkaran. Sinala ko na niya ang bantayan na mo. Nagbubungkaras, grabe yung sulik. Ang paras pa rin yung kagabi na naimod din. Kara. Kung maksidente. Painod ka, nagralapot. Dito nagbukaras mamatayan. Nagralapok. Sabi nga, hindi ko pa. Sabi ko, ay, mahal pagpukamong ka na mo. Sa krangkoy ka para di ka makanila. Sabi, ako mama, mabantay sa pintuan. May batay sa Sabi na pintuan. bata na yun. Uy, karami ni Bibi ka nagpapahilap doon sa Ambo. Tingnan ako sa kung batarang Daddy, si Mama yun! Uy! Daddy, yari si Mama yun! Daddy, ako! Daddy, si Mama. Sige na, ihaya ka na. Pagpananini. Pwede. Pwede ko na ang lang. Kaya ka para. Masabihin niya, ano, ipapanalo. Masabihin na, ano, pag masap, Paul Bobby.
Sabi na magtutok na ng lalaki. Ano ito bibigay ko mo ng puti? Ito na nga ng lawas, hindi na santo. Ito na katusan ni Kanda. Sexy ka pa sa santo. Isa na, may kote na lawas. Susumbada. Bawal mag-emot, guys. Ha? Bawal Dito, mag-emot. Tara na dito. Sinagiran. Oo, danda. Tama? Tama? Bilbil. Tali mo ba? Sunod na ng braso mo. Tali mo ba? Tali mo ba? Dan mo. Sinagaway! Sinagaway! Mama? No! Isa ko! Ilaw! No kiss! Pero di at sa ganda. Sino nag-away? Si Tita Ash? Dad, ginapay pa ko. Nalapay mo! Uy, walang yan mo! Tita Ash! Oh no! Di ko magkaputan! Amaya kalun. May nagpapasali yun! Paggawa ni Kamamay. Kaya bawal mag-gawa ni Kamamay. Bawal ko kay maibanan yung si mama eh. Sinagiran. Sorry! No, sorry! Ayaw mo maramihin ang Karaon sige rin sa siro. Sabaw, nag-ano pa sige. Yan. Sabi ko, kalituan mo po na ako. Ate, ako kaanak Bayo ko. Ay! Tawag na ha? Dapat pinito na sige masakaw. Dinalab ni Yun mama. kay Linggi Pasma. Wala na. Pinita. Nag-ilo pa sa mga yelo. Tapos sa mga mundo. Ay, naman kayo parati. Ano magbibigay Balik ka? ka lang. Pasma yun. Pagkaino. Jaya! Nag-ano na ako. Puto kayo makurusanan na ta. Natay mo na si Asha. Talo na ni Lula. Talong tayo si Tita Ash. Kuya na. Kuya na. Paayos na. Ayun na, Ash. Ayun na. Ayun na. Hindi na ko maabot sige. Hindi kaya sa City, di ba makakato sa prank.
Sabi niya, ang araw ko din ako mapasok sa silangan, sa subukan. Itanong din si Tina. Si Tiang Marisa doon. Labutan niyo yung labi. Babay lang si Tita Asha. Palukutan na. Ha? Uy, Sige ka na yun. O si Mama, aluutan yung si Mama. Ikaw talaga, Mama, ha? Inaway mo na naman si Bibi, ha? Si Mama? Ay, narada. Kaya mabili na lang kita pa. Ito ka, ho, nagkakapapa mo. Saan ka napalo? Ay, ito. Oh, wow. Sila yung buta ka tatay ba ka salawas sa posisyon. Pagayon siya sa posisyon. Nakapagayo. Kaagay yung uso. Ay, naayat na yun. Ayat na po. Ano, balik? Ikaw na pupunta, Nay? Ano? Ay, kanto sa gano. Hello! Ano ba nagilihan? Ano ba na yung business mo? Mas okay? Ako ba? Gagaya ka na kung Galis sa dan typing. Ha? Tapos hangin mo lang. Sabi mo kung magandang boses, ha? Got me to stay. Said that you need me. Stop 'cause it's what don't ever mean it. No, no. Listen, I don't need Ora, Wala ka sa every nasira. day. Bilit na unta ako. Be more creative. Poetic way. Say I'm not leaving to the world. Not to your face. I'll take my pride.
I'll take tonight. That's it, Kuya Bob. Da, kita nag-vlog art na. Stubborn and patient, but you wrote the book. I just took a page out to be loved and nothing more. Sabi ko, You kept your word. Do you automatic? The way the storm touched me. So just levels to me now. Oh, to me now. I'll take my pride. Starting to feel. No, I'm not blind. Just seeing it through. I'll take no life. Just for the thrill. I'll take tonight and die on this hill. Wait. I'll be here all night. I'll be here 'cause I can. Yeah, I know you don't care. I know nothing could matter. Gotta wish something mattered to you. I'll save my pride. wala akong balik na kano. Oo. Wala akong balik. Jela. Ha? Jela. Pamakin mo? Ay, sorry na. Ganda na yan. Anigasyon. Pinsamahin mo na si ate niyo. Polo. Ha? Polo. Ano yun? Sa ano? Nakaukiyaw din sa ano? Taga San Juan na ba yun? Para ka man lang. Hindi ba naman? Okay na. Ako'y babalik at sana
Pag may sa'yo ang ano-ano. Kakausap sa'yo. una, ako sa una. Oh. Ay. Mas maganda ako. May kagandahan mo pala pag inayos. Balang araw sa langit ay may alam ka marihan mangit. Ngunit paano ba ang pag-ibig mo balik ko na nasaktan kita ng labis at sinabi ko sa'yo magkala ko kita. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin damang-damang puso ko ay nagtalayain na isipan ng langit. Ikaw pa rin ang hanap ko kapag matawag ka ako. Ngunit hindi sasabi sinisigawan ang damdamin. Kape! Ikaw ang iliw ko. Wait. Ha? Alaala, mga kasama, mga sandaling dati anong saya. Okay. Pili-pili, lagi mo Hi, Declan. How are you today? bakit di maamit Looking good. Relax, shoulder, pretty woman. Thank you, sorry girl. ngunit paano nga ba Guys, so much fun. So much love. bakit ko na nasaktan kita ng langit at sinabi ko sa'yo Tita Bryce! Tita! Sabi ko ka na lang kuya Gab. na kita. I'll touch her. What about Ikaw pa rin nais ko, kapag ang puso ko, mahirap na liyain mo, isipan lang namin. Ikaw pa rin ang mahal ko, kapag matawag ka ako, bakit pa rin sasapahin, sinisigaw ng damdamin, mahal pa rin ikaw ang iliw ko. Order food you love with Food Panda. Download the app and order now. That's you when I saw you in the arms of somebody. I took you when you left me all alone like a I took you when you told me that your love was not for me. I got Mr. T-Rex, but I missed you constantly. A fool am I, a fool am I, in love. That teardrops that you stick on as you dance across the
my poor heart when you walk towards the door at teardrops when you told me that if when your heart died, darling, have I close like a teardrop from my eye. A fool am I, a fool am I in love. At evening, when you told me that with me you are died, darling, have I close like this teardrop in my eye. A fool am I, a fool am I in love. Ano naman ang pagkakawagan? Diba? Nung tatawag ka, kaya naman may dito na dati pa na bulang. Risa, tapos na. They said found somebody new that won't stop my loving you, and just allow me one way. Forget love I had for you. Yes, I could find somebody. And I don't want no one you. How would you leave without regret? I had a piece for you. Before you leave, be sure you find you want this love that's more than mine. Else I just say would never end. But easy to forget. I need massage. Oh, you need massage, your friend. Nina, not fine, friend. Not fine, missing. Little fine, girl. Thank you so much for 30 people in the world in the house. They say found somebody new that won't stop my loving you, and just allow you one way. For the love I had for you. Yes, I could find somebody, but I don't want no one you. How would you leave without regret? I'd have easy to forget. Best, Mama. Before you leave, it's you Why was messages come every Sunday when we are in the Paul's house? Cause I just ain't would never end.
Sorry. Para mag-change sinata. Makatula ko ano? Makato ka na. Hindi pwede yun. Kakanta pa tayo. Sige, kakanta man ako. Anong kantahon pa? Oh my God. Sa'yo pa yun eh? Nakalay ba ko? Di ba? Ha? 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 Video ko yan. Ah, video. Sabi ito, umuwi pa na. Ano ba ito? Sciences. Tell you I'm sorry. Hi, thank you for joining for 17 people in the house. Sorry that you're lucky you are. I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart. Told me your secrets, answer your questions. Oh, let's go back to the start. Run in circles, coming up tails, head on the science above. Nobody said it was easy. Ano yung ganda? Slay. Baby Ash! Asin mo na lang slipper dito na baby. Baby Ash! Asin mo na lang slipper dito na baby. Ano yadi? Kakain ko ta. Kay Ash! Brackle fries! Nobody has been on your mind, but this time look is in your eyes. I thought with time you'd realize it's over, over. It's not the way I used to live, and something somewhere's got to give. A sharing this relationship gets older, older. You look like weird, but how can you find someone who is the even there? You are that's not worth, 'cause I won't give up or nothing at all. There's no one left to fall when you reach the bottom. It's now or never.
Sometimes it seems to me I'm sharing you and memories. I feel it in my heart, but I don't show it. And then this time you look at me, I thought I'm all that you can see. This time I don't believe it's right. I know it, know it. You make me promises, baby, you never did know how to keep them well. I'm hers if you want the best of you. It's time to show it, tell. Cause I want it all. Leave that all. There's no one left to hold. When you reach the bottom, it's now or never. Is it all? Are we just friends? Is this how we live? In a simple telephone call, you leave me here with nothing. Nothing at all. There's nowhere to miss. Never. Is it all? Nothing at all. There's nowhere left to fall. When you reach your bottom, is now or never. Is it all? Or are we just friends? Instead is how we end with a simple telephone call. You leave me here with nothing at all. With nothing at all. There's no left to go when you reach the bottom. It's now or never. Is it all? Or are we just friends? With a simple telephone call, you leave me here with nothing at all. Thank you, Pa. Thank you guys for watching, Pa. Hi, Mike. Sir Fred. Sir Fred. This promise. Talagang napakagaling ng app na to. Dapat mo itong subukan sa bagong sa... Ashley! Ginabahay ka. Tagi mo na ko ha. Hinala ang partamo. Ha? Hinala ang partamo. Mama. Wow. Uy. Close the door. Don't wanna give up on it. Don't wanna play no more. We'll find a way around it. Where's the love we had? We can make it last. Tell me what it can be. Tell me what I wanna do. 'Cause I can live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have to cry for you? Do I have to cry for you? Thank you, Pa. Tell me what it's for. And if there is no winner needed, nobody's keeping score. Let's start from the beginning. We can make it last. We're
is the love we have. Tell me what it gotta be. Tell me what it gotta do. 'Cause I can't live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have to cry for you? Do I have to cry for you? Do I understand in the cold night time, running light? What do I gotta be? Tell me what you wanna do. 'Cause I can't live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have to cry for you? Thank you so much, Sen people. I can't go on living like we do. Do I have to cry for you? Do I have to cry for you? Thank you so much. Ay! Kung para tubig, bawal mapinit. Pwede na lang ah! Ay, what happened? Thank you so much. Speed and likes. Thank you po. We'll keep her awake till 4 this time, not Oh! This is not a business fit. You and I should have never tried sense of it. I forgot how we ever came this far. I've been living a business fun, but I have no idea. So blame it on my heart, oh, that moves in mysterious ways. It's always so surprising. Love appears over the horizon. I love you for the rest of my days, but still it's a misery. Oh, how love it come to me, but show me proves love moves in mysterious ways. Never knows love is just a chance we take. We make plans for the other guns of living broken. Hold me close, never let me go. Even though we've been feeling hurts love, it's not the way that love moves in mysterious ways. It's always so surprising. Love appears over the horizon. I love
the laughter, the sorrow, pictures of time, waiting in memories. How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but each place I hide only reminds me of you. When I turn out the lights in the night, only reminds me of you. Kiss mo na. Kaya rin naman po, guys. Lang. I needed my freedom, that's what I thought. But I was supposed to believe my heart died when I cried rivers of tears. And I was too blind to see everything we've been through before. Now it's been so much fun. I tried to run from your side, but each place I hide only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, thank you so much. It reminds me of you. Mabay lang ito dito. Only you. Wala, masakit. To me, I'm the money. Ano na yan to? Hindi na kita pwede sa mga chorus. Malinig yan. Mo dali, nabutan na naman. Push na, baby. Ay, naku. When you look at me, Sino na makanta? come to die. Go! Ito na, Lola. I'm gonna be alright. Thank you pa. Sabi ni Baby sa'yo nun. Nagligo si Mama. Saan? Gogo? Para gogo. Awas, nakuporma siya. Hindi na nagkanta ka kayo. Ligo na. Ano yung sabi natin? Kasi hindi ka magformal. Subukan ka sa baby. Para adali mo sige. Mahulog yun na cellphone niya. Ano? Kamis pa. Ba't ako sis? Ashley, pagbasa-basa na daw. Punto ka na yan. Wala siya. Kami tayo dito na ba? Kami tayo? Kami tayo na ba? Hintay lang. Hindi ko no. Ay, nabibing mo, abe. Panahari na lang. Ilang.
when you give the chance. What? Ayun. Ay, napangulog. Ay, mahulog yun na speaker ni Papa. I'm not good in singing. Ay, nabalikan ka. Ako. Siya pa. Tulungan mo yung nasamot. Tayo. Lumuwas ka lang, dili ako. Dili ako. Lumuwas ka na. Inabaw. Porque contigo yo escogí que siempre yo la ti. Ano yun? Hindi ko sumama. You are a good enough. I'm not a singer. Thank you, Diva. Ashley, kumalik ako dito. Ibalik ko yan na Okay. Ano yun? Ganda. Maging wala. Sana si baby ko doon. Sir Kenneth, she actually sings good. Most of them sing like me. Thank you, Sir Kenneth. Thank you so much. Magtigaw ka, ha? How? Ora, ano ba? Tumali ko yung titay na kayo. Titay na kayo. Wait lang, Dahil naman na yung titay ko. Kaya ko si ate. Hindi, hindi lang kayo. Mga kaya, kaya. Ako naman! Ako naman! Yay, kaya! Ako naman! Daddy ko! Thank you so much. Hi, Romel Lorenzo. Hi, Romel. Fourteen. May ano na ini? Uy, kuya. Nakita? Ngayon na? Templado na ito. Opo. Makaragyan naman. Ba't di ka pasok na? Ano na? Si ano? Hey, Rocker. Thanks, Cheryl. Ay, sarap to. You know I'm about you, but how can I find someone reason me? I was when I
where's your son make later? I buy later. Son make apple. I will buy later. Hey, I said I'm trying to be your love. I love. Meron nakabungo kami ni Tito Bonzo sa Jams. Bungo. Nakabunga. Bungo sa baboy yung surodan. Yan. Kuya ko naman! Iba nga kami sa mga. Inisip daw. Nobe ba? Ito na lang na ano. Magagalit si Tito. Ito na nakanaka na siya para sa mga. Sabi mo si Tito, babe. For the night, for the heat, you'll be sure you whisper, you know, without breathing, never knowing what lies ahead. We know it, never get Gonna know. May ano pa si Mama? Sometimes say hello to our friends, sometimes we Mga sibuyas pa si Mamay. just say we will never make it all. Ate, may lollipop daw dito sa Pilipinas. My love, can you see? And no matter when I life goes on its own, baby. Just smile. There's someone around you. Make you see how beautiful that life that you and me. Take a little time, baby. You'll find a black color. Listen to the bird that was in the same boat. Can you feel? This is such a wonderful place to be. Feeling love every time I feel alright. As long as the world like can you hear me? It's not rain or rain. Ulo! Ano na po siya? Panse? Alam ko ang pili. Ako na! Karoon na lang. I wanna hold them like they do when you just please. Hold them light and hit me, raise it. So tell me what's Ano ba yan? Last time it was honest. Damn, why I always miss this. Hi, Kuya. Hello, beautiful. How are you? Hi, Ryan Henry. Greeting. I'm sure I watched practice earlier. Sounds like another party. Tuwing magkaharap ang ating kamay, Rapper. Thank you po. mapanalangin lang Good evening, everyone. tayo magkasama. All I get to see Hinihingi is friends. ang oras na piling ka sa lahat ng aking ginagawa. Ikaw lamang ang nasa isip ko, sinta. Sana'y di na tayo magkahiwalay. Kahit kailan paman. Ikaw lamang ang aking minamahal. Ikaw lamang ang
nang maulit pa ang nakaraan. Ayoko maalala bawat oras na wala ka. Parang makita na halos ka. Nakakalimutan na kahit na di ba. Hindi ako tumigil magmahal sa'yo, sinta. Sa lahat ng aking ginagawa, ikaw lamang ang nasa isip ko, sinta. Sana'y di na tayo magkahiwalay. Kahit kailan man. Baby, why you just be me down? Losing your Hugas tayo niya. Hugas tayo niya. Apo. Yan ako ini pwede niya do. Apo. Mana dito? Okay, okay, sir. Tanggalin ang mascara. Baby, this time. Yeah, 12:51. Ito, alisang Pag ako na
sandali lang. Thank you. Buhay ang pusong ito. Ngayon ang Wait, dugo. good mic. Hold mic. Thank you. Yes, my permission. Ah, okay. Okay, thank you. Thank you for the gifts of card. You're the boss, Fred. So Fred, you're the boss. Sama ko siya nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Ito na. Sabi. Binigay sa amin Thank you so much. sandali lang. Have a screenshot, bring it. Huh? Okay. When is my next video? Ah, when next video? Ilabang kung ako ba Thank you. My God. puso ko ngayon ay Thank you so much. ilang taon na parang hindi ka iyong pilisan bakit dami ko kayo Ako muna ba no? Kanina? Thank you for the yeah. FIFA wouldn't been better one. Sabihin mo na kung ayaw ka na para lang Yes, I was going to be body. Bakit bigay na? Hindi mo ba ako kaya Naririnig naman ako. Alamin. kung babalik ka pa para di sabihin mo na ayaw ka na para lang malaman ko. Yes, sino ni ate? Kikis-kisan mo? Iya, Okay na. kikis-kisan dito. Saro lang ano, saro lang o duwa kay para sa agahan. Gawa na lang. Iyak mo
Ate na lang, sunod. Tagpuan. Kaya mo yan. Marami na lang kaya. Kaya mo yan. Aba. Tapos na yung sinanang. Yes, I know about this house. Maria, thank you so much. Pa-shoutout ka na John Mark. Sino si John Mark? Si Reinhardt Puyod. Sino si Reinhardt Puyod? Sino yun? Puyod. Puyol. Thank you so much. Bigo! Darating sa akin Ang ako'y nalilipat harap Naubusan ng Bakit? Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaman kahit konti? Bakit Night lang. Ay, nakon po. Da. Na nakita ka sa tabuhay ka May pinagsasabi na di maintindihan Pilit ko siya'y sinubukan At tuloy ang mundo Hello everyone. Ako muna for today's video. Yes, you are. Hello. nangyari sa akin Eh, ano na lang. Tawag doon. Sabi ito. Ang DJ Montero, tapos kang DJ. Sabay ko na ano ang pinagkanta ni DJ Montero. Kami yung sa ano, version sa AC tapos DJ. Ano lagi na ako sa mga nakanta ni DJ Montero? Lagi. Ito, palagi. Ano? Okay. Ang Stacy. Stacy Sandina tapos. Ayan. Sino ba nauna so? Sino ba nauna so? Okay. Hindi ka nauna, di ba? Second verse, ate. Second verse. Alam mo na po eh. Parang Ilang beses na Di na mapilang ang ating mga tumpukan Ay hindi na namamalayan parang ang tono. Sa muli babalik pa rin sa'yo hanggang sa muli pipilit kong mag-give sa'yo ulit-ulit din nais kong malaman kung iyo ako Ikaw ang matuno sa mga Ang hirap buhat lahat Ikaw ang paborito kong It's desisyonan not a national monument. Pag
that was. And if you want, like this still will show her friends kanina. Guys. Ito tayo sa huli. You know how to beat her heart. Palagi Mine's super chata. babalik pa rin sa'yo hanggang sa huli. Palagi pinipili kong maging sa'yo. Araw-araw ikas na isip. Sangin. Sumunod lang ang hindi. Sa'yo. Ayos ang siraulo, ilo at ito. Sa aking pamina ng piano, kanan nilaro. Pagkasakaling merong tono, nalala kung gusto. Kung saan naman kaya awiting para sa'yo. Ibirong gawing sugal, titig sa tono. Sampu man ang diksyonaryo, kung ay di gusto. Bakit, kuya? Basta isipin magbabago, ang dami sa'yo. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit sa magpunta. Nalalasing sa tawa kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa. Inuit mo na sa Thank you po. I need to end the live because the phone is low battery. Thank you po. Need to charge the phone. Thank you po. Thank you my super chatter for tonight for this live. Sir Mike, thank you Mike. Take a shell. Thank you Sir Fred. Marcos, are you German? Marcos. Thank you Sir Marcos. Ruth, thank you Mike. Thank you Sir Fred. Freyan, thank you so much. Giz Rocker, thank you. Thanks a lot. alam mo ba, may gusto akong sabihin sa'yo. Sing ka din. Pag wala Ready ho, wala nang ba? kaya